here right now. English. Ito nag-drive og tractor si ante. Kaya nag-count og yuta din sa summer house. Itukuran og extra nga bigdaan na extra another like that. Dito sa tupad. Ito. Nagkatod siya sa kuan. Sa kinaut. Labay niya ang hero. Background. Prase. Kauli una. So, muna akong Friday morning, guys. May si on pura ang lakaw na. That's it. Trabaho ko later. Hindi kayong sky. Hindi English. Hindi kayong langit. Kauwano na. No? Nindot ang langit, no? You cannot say nga dili nindot ang langit. Nindot kita naon. Murag painting.